Be, Oh, tatanungin kita. usa? Marunong ka na magtagalog? Tatanungin kita. Marunong ka na ba magtagalog? Oo, marunong ako. Marunong na magtagalog si Nika Jin Makiat. Sa video na to, magtagalig na kami ni Nika Jin ngayon. Oo, magtagalig kami. Magtagalig na kami. Tanungin kita. Oo, Kapag ang tao tumatakbo, anong gagamitin niya para siya makatakbo? tiil. Tiil. Nagbisaya na si Nika Jin Makiat, hindi siya marunong magtagalig ng tiil. Ang Tagalog ng tiil, paa. Paa yung gagamitin niya para siya makatakbo. Kapag mayroong tao nag-aararo, mayroong kalabaw, tsaka araro at tsaka tao nag-aararo ng kalabaw. Ang tanong ko, ano ang tinatalikuran ng kalabaw? Kapag ang tao mag-aararo, Wali ko. kapag ang tao mag-aararo mga kakiat, Maganda. mayroong kalabaw, mayroong araro at saka mayroong tao na maghawak sa araro. Ay, ano, maganda. Oh, ang tanong ko, ano ang tinatalikuran ng kalabaw? Ang araro. Ang araro, sabi ni Nika Jin Makiat. Hindi. Ang tao. Hal. Ang tao, hindi ang araro. Ready sa nila. Hindi ang tao. Ang langit. Saan yun nakatalikod ang kalabaw? Ganyan yung kalabaw. Saan siya nakatalikod? Kapag maganyan ang kalabaw, saan siya nakatalikod? Ito o doon? Maganyan siya. Doon. Nakatalikod siya sa langit, hindi sa araro. Hindi. Sa langit siya nakatalikod kasi ganyan ang porma ng kalabaw. Kapag maglalakad siya, saan siya nakatalikod? Hindi, ang Tagalog na. Saan siya nakatalikod? Ano? Sa langit. Doon sa taas, sa langit. Hindi sa nagkayong buhay. Hindi sa doon sa taas nagtingin eh. Nagkamali siya kasi hindi siya marunong magtagalig ng itaas. Itaas banda doon sa langit. Ito pa, tatanungin ko pa si Nika Jin Makiat. Kapag lumalakad ang ahas, maganon. Ano ang gamit niya? Kapag maglalakad ang ahas. Well, Kapag maglalakad ang ahas, pag ganon. Ano ang gamit niya kapag maglalakad ang ahas? Yan ang tanong ko. Nahirapan si Nika Jin sa kalitsod mga kaya. wala mo sa tagal sa wala. Wala kong sa pagdala. Nakalimutan niya anong Tagalog ng wala. Anong Tagalog ng wala? Di wala. Kalimutan ni Nika Jin Makiat anong Tagalog ng wala. Di wala. Ang Tagalog ng wala. Paano maglakad ang ahas? Pag ganon siya. Paano siya maglalakad? Wala ba yung paa ang ahas? Mayroon kasi nakalakad siya. Ano? Ganon. Wala pa. Wala ko nung paa ang ahas Makiat. Wala Mayroon pa siya paa. ang ahas. Bakit nakalakad ang ahas kung wala pang paa? Bakit pag ganon ang ahas wala pa siya Ang paa? kamay. Mayroon siya paa. Ang kamay. Mayroon din siyang kamay. Mayroong paa at kamay ang ahas. Hindi. Wala. Mayroong paa at kamay ang ahas. Wala nang Ang paa at kamay ng ahas yung kaliskis niya. Kasi kapag maglalakad siya, ang kaliskis niya, bumubuka-bukaka yan. Yan ang paa at kamay niya. Yung kaliskis niya. Tama ba ako mga kakiyat? Hindi. Hindi raw. Sabi ni Nika Jin, siya ang hindi. Kasi siya ang mali. Hindi siya nakasagot sa tanong ko. Walang paa ang ahas. Walang paa ang ahas ko no. Kamay ra. Kamay ra ko no. Kamay ra ko no at dila ang mayroon sa ahas. Paano niya maglakad kapag kamay ra at dila ang gamit niya? Hindi siya makalakad, mayroong kamay at paa yan. Kamay ra. Yung kaliskis niya, yan ang kamay at paa niya. Kamay raw makalakad. Ana ba? Hindi nakasagot si Nika Jin Makiat. Hindi siya marunong magtagalog kasi hindi siya nag-aral ng Tagalog eh. Ito pa ang tanong ko. Mayroon pa akong tanong sa iyo, Nika Jin. Anong nasa gitna sa langit at lupa? Anong gitna? Anong nasa gitna mga kiat? Anong Sa gitna? langit at sa lupa, anong nasa gitna? Anong gitna? Gitna, yung nasa tunga. Tunga. Sa langit at lupa. Anong nasa gitna sa langit at lupa? Sagutin nyo mga kiat kung alam nyo ang sagot niyan. Langit. Anong nasa gitna sa langit at lupa? Langit. Langit. Yung langit daw ang gitna. Ulitin ko ang tanong ko. Anong nasa gitna? Langit at lupa. Langit lupa. Ang tanong ko, anong nasa gitna sa langit at lupa? Ang gitna, yung at
langit at lupa. Ay, ang gitna, yung at. Hindi! Naintindahan yung mga kakiat. Hindi! Na, Langit hindi. at lupa! Oh, yung gitna asan? At. Langit at lupa. Ang gitna, yung at. Kasi, nasa sa gitna yung at, langit at lupa. Hindi ka bududukan. Wala pang nasasagot ni Kajin Makiat. Hindi ko makarunong ng question ng... Hindi siya marunong magtagalog. Hindi niya naintindahan yung mga tanong ko. Kapag nagustuhan niyo ang aming video Makiat, Please like. please subscribe sa mong YouTube channel Probinsyano Makiat. Thank you. Share.